Mapagayam mi, taga din irugi, nga iba sa riti pagkasaritaan, ni pagayam tayo nga selso, apay nga tako na na, salsaludsod, nga may pasngay, at damat pumusay. Kasta tibiyag, at da pa na kay pasngay, at damat ipupusay. Tada ita ti pasat tibiyag, kang ronanaw na. Ngayon ti tala mo, nintun ka no, nadumteng na ita, yung ti panagpasngay, kat amuto yung ti kabulanan na, di ba? Okay. Sagudahin nga rod, ti surat, ni pagayam tayo nga selso, kung na narito ipapagayam, Dear Manong Nemi. No may pasngayan ti tao, kunada nga damaten na irit kat na planeta agasat na, no intun kano, nga maipulang data, nga bulod na abiyag, babayan ka ni Apo Diyos. Ilay nga Apo Diyos, di ba kagadeng? No kaano ka may pasngay, ken kaano ka pumusay. No adda may pasngay, siyempre maragsakan, dagiti akin na anak, kang akin kabsat, ididayta may pasngay. Ngem no adda pumusay, kasupadi ti ragsak ti marik na, ladingit ken paragsagaba. Mabalil na kuma, kaya tayo unay nga sante nga mapukaw, ti ipatpatig tayo unay, iti da ito nga biyag. Sante ko mapukaw, tagtultuloy ko matilangan-langan, ti sungga atong galmay sa gada tayo. Yung tayo nada, adda masapsapa, adda matbaladladaw. Sagbay nga inakrugyan, dito pakasalitaak, Manong Nemi, kablawang kayo, tinaragsak, kanagasat ng oras, kanal daw yung Nemer Studio. Kas naman ka nagitipadak nga dumdungig ka nagbibuya. Dagiti viewers, dagiti commentators, dagiti share kaya na dumapay nga paset dito nga programa. Na yung bagong oras tayo aming nga sangapada, kat kastuman nga inakrugyan, dito ay apakasalitahan. Naladawin Manong Nemi idi mamuwak. Ti kasasaad ti asawak. Ti babae nga patpatag ko unay Manong Nemi. Nga ni Maricel. Adan talo nga bulan, tagpitpitik iti saklot na, iti tagsubli-subli ti ospital nga mapanagpa-check up. Sweetheart, saan ka din nga ada schedule ti panagpa-check up mo? Abay, ori ka lang mamitlo. Mamindoy ti makalawas. Di ba minsan lang ti makabulan? Celso, sweetheart. Ada ka ti problema ti panagsikog mo? Hindi ko mapilang kahit kung ibaga kang awanan na kita to red. Ganya. Adaan na kita sakit ti puso. Sakit ti puso. When? Gabutit sakit ti puso. Saan ko mambaling nga? Agsikugak. Abi nga mo yung sapsapan yung baga. Tapos nag-control ka kuma. Mo kami ng kalikagumam ti anak. Saan adi nga datat saan ka bagam hindi? Hindi pala araman na. Kunaam, nga siya kayat mo agbaling nga inadigit anak mo. Hindi agasawatan. Damo ta kahit da kalpasan nga nag-asawa ta. Anak adagos, iti adda ti panunot mo. Kasi sino ko mga mintag-asawa nga sana kalikagkumahan ti anak. Ti maadaan ti anak. Ngam na imbagam ko nga nasapsapa ti amin. Nga maiparit kang kadelikado kang katagsikog. Santa ko mga nagkontrol ta ko ma. Kahit ko tamang kikasang-kasat. Sa nga bali nga matayak. Madalakit may batikan ka. Nga pangalagi pa kanya. Saan ka agsawa ti kasta, sweetheart? Sa katikapatgan kanya. Ore awan anak ko bastanta ka. Ngayon ti pagdanagan. Mga asin na po Diyos. Imbaga ti doktor nga nulagi ditat agtong palak kang kuhana itibilin. So agsubli-subli ak tapos nagastagat. Kalay na ka-check upan. Lagi dita, agtong palak,
iti amin namin, makalasat kami nga doha, iti anak ta. Saan na ka mapukaw? Saan naman ang pukaw ti anak ta? Agbiag kami ngagpadpada, Celso. Kang Ronan ti amin nga namidan na. Tinempas ni kan nga kararag, kin daw tapat nagpakpakaas iti Diyos. Mani po di dinamuak day tama nung name siyempre, ada dagiti kong daway nga. Mapanunot ko, a posible nga mapukaw ko ti anak. Mapukaw ko ti asawa. Pagpilya-pilyan na to as pagaringan ti doktor no sino tirumbeng nga mabiyag. Kay kahit kumit lang ti asawa. Tanat Serbina, nga anak ko, naumit ina, ti anak ko, aumit ti asawa. Mabalimit ti mga dap. Una saan kat mabaling kumot ti pumutot iti sabali. Ang amjak ti pulos aramidin dahil tamanon din. Aging kang adda ti asawa. Iti kaungak manong nemi matandanagan. Ngem no kasaritak ti asawa, no gapok ti pisina, katay suna, tanaglib, isunan manong nemi. Iti pisina. Naragsaka ka sumangpet, nga mangarakop kayong kuhana. Kumusta ka, sweetheart? Kumusta ba't natin anak tayo dyan mo? Awan sa baling araramidak na di karkarara kang kanayan. Kanagtong palitibilin ti tutor. Agbiyak kayo ang na. Saan kayo ang mapukaw? Saan ka mapukaw? Saan mata mapukaw ti anak ta? Imulam dahil ti panunot mo, sweetheart. Kas naman ti araramidak. No, pesan latang malikdikan. Nga posible nga mapasamak. Ti saan kumarumbeng mapasamak. Celso, nasak ti mapukaw, agayat kan tupay. Saan mo kasunod-sunod data? Ngayon nakas pagarikan. Jack masumbatan. Kat no gayat kan tuman kas pagarikan. Ta mga sawa kan tumanin. Sabi ko mata, saan to nga masyuman unay ti anak ko? No isuman di batik kan ka. Saan nga panunutan? Saan mo pala panunutan data? Ngayon nakas pagarikan ay, agkarika ko Saan ito nga kayat? Siksikan to laeng. Pumusay ko man. Ngayon saan ito nga pumusay ti ayat. Nga deti kaon kak. Adakan tulat iti pusok. Awat ito nagbaling nga kasukat mo. Ikarik na ito, Maricel. Pasaremet umay bumisita, damama kini Papa, manong nemi, kastamat na giti naganak kini Maricel. Amuda amin ang ti sitwasyon, manong nemi. Kat makitak tiliday, iti rupa, na giti naganak kini Maricel. Lupay damat na giti kundaway, nga kayat da nga ilingid at ang aliday, babayang ka na giti isam ka naragsakda. Imam mo kakas kanyak, iti kaungak, iti kaunganda. Rugrugan dantag sa gaba. Ngayon pati isuda manong nemi kang runan kas kanyak nga manging karkarara gasapay kumata makalasat to digiti agina. Aging gadim tengen data nga aldaw manong nemi. Tiyak kumakayat panawan ti asawak ng emergency nawagan dak iti opisina. Alas 3 di malem dagring ti cellphone ko manong nemi. Ni mama iti nang tawag kanyak. Ngayon pakamuna. Ngayon taray da ka nun ti asawa kiti ospital. Ma, nakadanon nga tan? Siguro. Agtarusak nga ro dyan sa diya, mama. Iti ospital. Manong name iti ospital agkapagabahak. Maon sa bahaling malbalikas kung saan nga Diyos ko, isalakan nyo dagiti aginak, isalakan nyo dagiti aginak, Diyos ko, isalakan nyo. Yan pa nang parking ko iti kotse manong nemi, adamat kotse nga dandani nakadalapos kanyak, ngagparparking.
May isa nga babae manong name tagdardaras man nga sumbrek sa ospital. At nga tamat emergency nga umay nakitain. Manong name iti emergency room ori na dalawa pasyente manong name. Iti asikaswanda. Ti babae nga dandani nakadungpar kaniyak iti agparkingak isot na danon ko manong name iti ruangan ti G. Iti emergency room. Kastawan ni mati dandanag na. Kaslakayat na pilitin ti sumrek manong name nga nakalak. When manong name. Nagatutig tao ti uneg, dagiti doktor, nurses. Sko. Nagpadpada kami manong name nga saan nga makatal na. Naging nga sa nagsalud-suda kisuna. Mrs. Miss o Mrs. Apay, ti asawak. Isa dati emergency room. Nanano? Intray da. Yung pakamuta kanyak. Baka ano talaga ka dito, hindi nito dingal daw para ken kwa na. Kats ka. Ti matasawak. Diyos ko. Isalakan niyo. Di kita numbeng, isalakan niyo, Lord. Langag ko manong name nganyas ngaw ti babae. Akas matinak panang sarunuin, Lord. Isalakan niyo, di kita numbeng, isalakan niyo. Manong name madamdamapay nalaktanan. Tiruangan ti emergency room kat may sa stretcher manong name ti iruruwarda nga naabunganin iti puraw nga ules. Kaya't nangasawan saan nga nakalasat. Ti babae nga kaduak agruuray manong name ti nangilokais ti ules ti badog ti rupa ti pasyente. Nagikis ti babae manong name. Gamot ati asawa nagayam tin ruwarda. Adon na kiti mga arayat kang kuhana. Kahit ko kumamat ti umarayat. Taglusdo kit taglusdo yan. Manong nemi. Nakangigak ti ibit ti maysa nga maladaka. Doktor, ti anak ko day jay. Isunti mo nang inruarda, manong name, ti anak ko. Lalaki, ti anak ko. Sinusurot ko yung manong name, aging ka nursery section. Aging ka, as kasundan ti anak ko. E di subliak ti emergency room, manong name. Kapag isumatan nga inruarda, ti asawag. Wala ni Maricel. Natayan ti asawag, manong name. Nagsakit. Nakasaksakit, Marlene. Kat kasi itinapasamang itay kaniti babae nga natay mo ti asawa na manong name. Isumat tinapasama kanya kin maglakit din talalaki at kanatip-tip kerak kaslasang ko kabailan. Jack mas bahalan. Kinararakop ko ti asawa. Ipagmunggaw ka ni Maricel. Maricel, habang pinalawan na kami gagawa. Maricel! Wain manong name nakalasat ti anak ko ni Junior. Mimusay. Nasawak manong name. Nagsakit. As in nga nakasaksakit manong name. Ado nga luwa tinagarubos kada kami nga mangipatpateg ka ni Maricel manong name. Ni mama tinangas asikason ka ni Junior. Ison tinagbalin nga ina ti anak ko. At abay hindi kiti kundaway, saan ko nga masikaso ti mapamangkita ken kuana.
At di ko daway manon nemi ipalagip da mama kaniya ti panangan ko panaturog ko. Alabab man tayo latan naman ay nagsangit ak. Kaslasana ka ano lalaki ta nagliing kag sangit. Naging ka manong naming at timtengen. Di ba nakaitabo rin ti bangkay ni Maricel. Manong naming ti simbaan at da imun una nga minsaan da natay. Napanak nakibiyang simrek manong naming kabayatang yor uray mi nga irwarda. Malasin ko ti babae. Condolence, Mrs. Thank you. Oray ka. Natay mo ti asawak. Condolence man ka. Mabaling mama tinagan mo? Michelle. Siya ni Celso. Nagidda ng pimusay di kita asawa ta. May giddan ta nga may tabon. Doon tayo kampusan to. Sinaludsod na. Imbagak. Sadya kami imat. Nairawaran ti bangkay ti asawa naman nemi si marunumuten na isarap ti bangkay ti asawa. Tap na mamisahan. Sa latang sardahay manunemi ang tartarantad na kiti ululuak. Iti rawarmin kat makadanong kami matan iti Campo Santo manunemi agaw awiden da Michelle. Kasi daglaing manunemi ti tanem ti asawa na ken tanem ti asawak. Sana pinatgan niya po Diyos, tikid daw ko. Di ba nagpakpakaasim ikan kuha na. Ngimala? Kasi ti ko nada manunemi masapul nga awaten ti kinapod mo. Ani Maricel, day giant na nagpatinggaan ti biyag na. Nga magtalin na ito iti pusok. Agtalin to isunay ti lakip ko. Saan kong tumalipatan ti asawak. Ti ina ni Junior ng anak ko. Saan kong tumalipatan manunemi. Nagdali na Ed, manong nemi ni mama dito'y balay. Pasarimat umay sumarong kar ni papa, wano ni papa, timang sumblat kang kuha ng mga sikaso kini Junior. Pasarimat sumarong kar, nakiti katugangak manong nemi, pasarimat nagpaot da, di makalawas dito'y balay. Kat makitinulong da ang mga sikaso kini Junior. Sanda pulos nga baybayan. No pa'y awarin ti inana, nga madamad duwa nga lulo, ken duwa nga lulan. Kanadaak nga man. Intuloy ko manong nemi ni tagtrabaho. Kung nakanyak ni Elmo, na best friend kan kapisinaan, mabalbalin man ang kumpadre. Nga niya, mang sabol ka. Loko ka, di pa nabunyagan ni Junior. Ito na nga pa nakabunyag na kumpad. Kumpad ko nagkinggalatan na. Nairamin tulatan, first birthday na. Agagadan. First death anniversary. Birthday. Huwag nga ron. Naliday nga naladingit. Naliday nga naragsak ka na ko. Huwag na ito, death anniversary, birthday. So, pa'y panagbunyagnan. Huwag kong padre. Alag ta. Mabalin na ta. Huwag pa'y makatuin. Nagkatong mabay dita. Kanya ko man ito problema. Huwanin. Diyan ako ni sukat na asawa ko. Uy, imposible. Nakaupubing ka pa. Kaya guwapo ka. Ano naman ko mga ron na makaarim ka alawan? Ta imam. Manong Nemi, death anniversary, isumat 21st birthday ni Junior, Manong Nemi. Kas iti plano mi. Etan, may sa, mamin pinsan nga padaya, Manong Nemi. Death anniversary, di Maricel, birthday, ken bunyag. Nasapa kami, Manong Nemi, nga agama, when kargak ti anak ko. Iti turun-turun na, pasari kargag, indasag ko ti kotse, tapos sarungkaran mi, ti tanem ti inana.
Manong nemi nang sagot kami, iti sabong, nangitugkal kami ti kandela. Ako pa'y nakim ti anak ko manong nemi. Ngem, kaslamunan. Analidayak. Naliday met isuna. Ngem na umisamat ti anak ko. Kapag birthday na. Inton malam ti panakabunyag na. Manong nemi. Edi tadamat umos asadeg nga babae manong nemi nga dakibin na nga ubing ni Michelle. Sumarong kardamat siyempre. Edi da, dandanin marunot kandela manong nemi yung tugkalmi. Kinarkakta anak kong imasdag itayanda. Hi, Michelle. Hi. Saan nakaskas dahaw? Kapag tagpatpadat anniversary digda asawa tak. Wen, muna tawan tanak man? Ni Lily. 2 years old. Dati na diimpas kahit asawam. Ngayon, iso ti pupusoy na. Okay, ni Junior. Napakalaglag ipagka di asawak. Di anak ko. Ore man siya. Ano ti planom ti biyag mo, Michelle? May saludsudom na ita. Ano nga yung patay ti asawa? Cancer. Cancer of brain. Sa tagayam. Nabayag mo na nagrigrigat. Subli-subli ito ospital. Ore magastos min kumahami ng gastusan basta makaspal. Ayam talaga nga siya tinito ding kastamat kanya ke. Ada sakit ti puso ti asawak. Nakigasang gasat. Ngayon talaga nga. Imbat siya anak lang ti may isang anak. Dagat birthday ti anak mo ita. Maawis kayo. Birthday kan bunyag. Kumadre. Mga anak ti bunyag di na oras. Ito na. Numekar-kari kami. Imatender da ang paiso manong nemi kat inyam amok kada papa kini mama kastamatan na di katugang kanda dumapay nga naskan pa nga amok kada kwada. Imbagak ti istorya manong nemi. Nagdangay mi pimuse di kiti asawa mi. Kung nakanyak ni papa nga kinolding. Mabalin manen, Celso. Iyo. Ano mabalin manen pa? Te, mga asawa tapno nayon ti hapo ko mi. Di mat papa. Di mo ko na yan nga awan ti panggip mo. Nakaim imposible deta. Ato garik iti asawak papa. Ada-ada nga maragsakan ni Maricel. No ada kasukat na mangparagsakan ka. Kan mga iwan, kan ni Junior. Ngagbalin tumat nga inana. Ito ada nakam na masapol nga danto inanan. Tapos di kastagat hana marig na ti panakaulila na. Diya kaya ito mo pa. Huwag ka magsalita lang patapos ako na dahi ho. Kasla kurso na adam sakit ni Michelle. Ha? Alali pa ba? Balo kin balo. Agpadpada nga dadua ada sagay sa aking anak. Papaawang kanyang data. Sa mesa. No mga sawak matlaan. Pilik matlaan ni Virginia. Api ko mga kahit ko di sobrat na tayo. Katsika nga ron. Sobra ka pati na tayo. Papa, napimbinas madlang no. Siyak mandat mang damo. Kas ni Maricel, siyak tinang damo. Sumapo lang ti Virgin. Medyo natayanganin ni Michelle. Medyo inaunan sang siyak. Mamit ah. Nagkasadardalaan ka ni Maricel. Kanapintas mat. Diba? Madlaw ko kat anda pa nagkirnusurada titunggal may sakada kayo. Ni mat papa. Sarding yung mandi kita. Manong nemi, di palubos akong nagiti agina. Tanilili manong nemi, naminduak mo na binagkat, kinarga. Sila, may iliwan ti ama. Naminduamet manong nemi, kinarga ni Menchi, o ni Michelle, ni Michelle, ni Junior. Idagpakadadan.
Umay kay tumit kumpadre. Ito na ano? Ito na birthday ni Didi. Next month, 18. Ako mo na, kumpadre. The cellphone number mo nga ron, Facebook account mo. Tapos na makapagtinawag ta. Sige, itid ko kay ka. Inagsubli akong tipisina, manong Nemi, inasad ka nakasigod ni Elmo. Kumad. Pero nakit talagang awan pa'y duwa tawan to na bakit mo, mapimusay. Talagang makiasawa kan tuman. Sus! Higatan ko pa. Nabuno na nagitan no. Dito nakadidilot, tiklos dyan si ni Comadre Michelle. Ano? Adot makadlaw. Sikamat. Kabayatan ti party kat kasla diyo kayat teksina. Kibin mo uno ubam ni Junior. Kibin met ni Michelle ni Liling anak na. Diba? Nagpinta sa kombinasyon. Agpadpada ti Aldo ti pupusay di kita anak an asawa yo. Nagamam mo kayo ti ospital. Diba? Hamot Ano saan? Iti kampusan to nagamam mami. Kaya nagkita kami ini di ospital. Basta, ay gayam, simbaan gayam, tinagamam mami. Basta, nagkumadre kayo pa, ha? Di naman ganggansyawan, mo. Kakita, subli ka nila misa mo, tagtrabaho tayo. Yan tinawagak manong Nemi ni Michelle, iti may isang Arabi. Michelle, ni Salso nito Ay, nakadisturbo ka di? Alalay kita hindi turog ko. Nalipatak in silent cellphone ko. Kasi na-disturbo ka rin ati. Panakaalam ko turog mo. Nagmay mensahe ka ti silad mo? Nililikat. Kayat na ni Lola na kaida. Mano kay kabalay? Ito'y family house mi. Ni Mama. Ulila akong di Ama. Siyak di burdek. Iso nga siyak dati sidong na iti. Naganak ka niya. Hindi balay na rin iti asawam. Ije dati. Ayam mo idi. Kaya tinatayan, siyempre. Kaya kung tayo, ada dito din na iti ni Mama. Ika taltalo kayo dito. Taltalo kami. Ni Mama, siya kinilili. O ang kadawayan na lalaki. Ika saan nun akyat bahay nga may sumrek dito. Awang nga damit. Kad na da makastrek. Ado lagi dito takawan da. Awan. Kaya na da makastrek. Da makita da napintas nga balod Mga sinapat Diyos. Kasapulam tikad ka doon malalaki. Nag-asawa nga rin. Kinabudno na. Duwa na tinapingit ng karibal. Hindi makatawan ng asawak. Rinugyandan. Sino da? Mesa ni Attorney Donald Nicolas. Donald Rivera. Attorney Donald Rivera. Di mesa ni Dr. Sanchez. Romel Sanchez. Doktor, kinabugado. Sino kay kayat mga rod? Nagayam ti profesyon di asawa mi di. Engineer. Katsika. Accountant tak. CPA. Di asawa. CPA mate. Stagayam. Katsika nga Mesa ka, Mestra. Mestra. College. Professor Michelle. Ito ka digit estudyante ng agaram ka niya nga. Uri ubing dangin siya ka. Ubing ano matlat langak. Napintasa ka no.
Sala ka, no? Naligat napindas ka. Oh, napimpinas di miyara silang asawa mo. Napimpinas ka. Sila na kahit mo asawain, ha? Celso. Awan? Diyak to kaya't kayo sukat. Hindi asawa. Abi mo tawagan na. Kumpadre. Lati kasarit-saritak. Di tumawag ka sa bali. Ang siyak. Di mo kaya't? Sorry na disturbo ka. Sige nga din. Baka sana tawagan. Nata? Wan, no di mo kaya't nga disturbo ka. Di sana tawagan. Sinusternak dadin bagak manunemi naman pa kasla kaya't kung tawagan. Kanya kami dahil ito nga marikrik-nak na kunak tinakip mo. Yung saan sabat na siya kayat na. Imagine, attorney and doktor, dagiti karibal ko. Manong nemi, idadadakas ko timol, iti may serwar ko to bisina. Nakitak ni Michelle. Iti may sa food chain. Dakaduha na nga. Nagmimirianda da. Very sweet da. Dadya nga tatay abogado. Muro doktor. Saan na nga lang at abogado? Doktor lagi dila ito. Simre kak manong naming ang jakranta tag merienda mo namangan. Kahit ko lang nga mapansindak. Limabasak manong naming kasla jak nakita ida. Hey! Hi! Kumpadre! Kumadre! Dakay gayam. Ni doktor, ni Celso, kompadrek, inanakot bunyag, diya anak na. Basta gayam. Kamusta ka? Kastoy, doktor. Makijoin ka kada kami. Hanen. 3 years a crowd eh. Okay lang. Hanan. Adala mapag-ibaga ka na dyan. Amamok kami na dyan. Doon dyan counter. Kinunak lang manunay uri sa amet. Rimuharak matlayang manunay mi. Kasla, matutudok ti pusok. Abang aming nasanggon nga tawagan. May kadwa, mga kita mi manen kada di nga tawon manunemi iti kampusan to. Iti madanunan manen manunemi ti second birthday ni Junior ken second year death anniversary ti asawa. Ay. Ang maliklikan nga ma nagpadpada ti oras ng umeditoy. Agdadanon tayo. Ay. Nakalaplap sa anak mo yung malakang ka. 3 years old pa lang yung cute. Oray ni Junior. Gwapo na dak mo. Timaray na. Timaray mat nililig. Agay-ayam na kita anak ta. Kamusta ka, Michelle? Kamusta ka yung doktor? Doktor? Di attorney nga rin? Awan ka na kumada. Gapatakas keng ka. Awan matirantam. Nga mangalat ko sakat na di asawam sa gani. Kastakmat. Uray man nga doktor. Uray man nga abogado. Yung CPA nga rin tiway. Ha? Sino nga? CPA? Siya. Abig katawa ka. Di ba kung nang awan pag mo nga mga alat kasukat na di asawam? Kas pagarigan ko na. Nung kas pagarigan, baga kas pagarigan mat nga. Nga awanin. Awanin tirantak ko na kuma. Ngayon niya.
Celso, ruming ka diyan, titoy. Saan ka tumat ngamin to tawagan? Kinapi nga tumawag ka. Api nga saan ka umay. Manong Nemi, nek ka na kitinamnama. Ngayon kasla, ada nang gawid kanyak Manong Nemi. Kasla mang mangikuti Timek. Timek Manong Nemi, Dedi Maricel. Tas lagi eko, Dedi Bagana nga. Saan kanto nga paritan? Ngayon ti pagpakasyak ka. Celso, mangpili kanto ko mati babae. Nasaan namang siyuman unay tanak ko. Sabi ko ma, tanto nga santo nagsagapat anak ko. Itisidong sa balingay na. Kas lamang kumanong Nemi. Hindi ko nang odi nga panagsalita may panggap. No mga sawak tupay. Langamet Manong Nemi ni Michelle tinisingpet. Anak na tibunyag, tagbaling nga siyuman na. Diba? Kat kastak tungat kinilili. Mapay nga dadat pampanunutek. At nakatagundaway ko, unang inikan akong dinamnama sang ka di Manong Nemi. Manong Nemi formal na pangkupinasyar ni Michelle. Kat baragsakan Manong Nemi, hindi makita na. Di mamang natin ang lukat, iti ridaw, bagak tirantak, si mabat met ni Lili Manong Nemi ng marakop, kadigrisakak, binagkat ko. Tito, thank you, handa ka. Wan, di mamang mo, ni mami, di dyan rimuharin iti silad na. Hindi so ko Manong Nemi ni Lili, si Murutan kinilola na. Hindi makasadig ni Michelle, flowers for you. Thank you, Celso. Tugaw ka. Tapno lang. Nanaymat lang ang formal ti parang ibaga kati, I love you. So imayak. I love you. Baga kahit mo lang. Ti makaitid iti impano king katasama. No? Di ba yung karim nga agtaling na itapusom ti asawam? Siguro maragsakan ti asawak. No naragsakak. Na naroon na kat kasukeng katigbaling nga kasukat na. Abeg sanay ka. Ini ka nang idinitamnama, di ba? Ibagak na ti kasyay, hindi na kahit asawan nga dalamnaman. Adamat karik iti bagik. Adamat karik di asawak. Masanak to nakakayat. O na nga maragsakan tumot ti asawam, no, sa pagkarikan. Agbalinak to nga nasiyat nga asawa. Kanasiyat ama ni Lili. Kasmet iti asawak. Kalikagaw mo naman, tangagbalin nga kasukat na, kat mangipatigment ka ni Junior. Kasapulak ti anak nga lalaki. Siya, kasapulak mo ti anak nga babae. Di okay. Mabuteng nga. Ano ka mat kabuteng mo? Mabuteng ka nga gayat? Manin? Mabuteng nga gayat, manin? Kalpasan na kit mapukaw ko. Mapukaw nak manin? Ay, mapukaw. Sus. Saan ka di ba nakastamat kang ka? No, gayat ka manin kat di mo kayat nga mapukaw mo. Ikasano na mapukaw nak. Noan niya tinikari, rumang unang awaten. Yung saan nga tamat din. Nagpasarandan ti panupok. No kasanot kinatibter ka, ngumawat, iti pupusay, panakapukaw, di kiti patpatekta. Saan nga tamatin nga ulitan pa ni Apo Diyos? Na ti may kadwa asawa mo kit matay? Kandi may kadwa ang asawa kit matay? No! Amin nga panunutan ta ni patay. Mabantay amin dita.
Awang kastagsakbay ako nada. Napadasa kon tinapukawan ti patpatig kadjakot kayat pa nga mapasamak man yun. Habi nga nga patay ti adda ti panunot mo. Gabot ay mangipangpangtan ni attorney. Anya? Kanjit kat mo sa akin. Pero may nga maamon na ito eh. Tap na mong tigsakbay, Celso. Nabay gamin nun nga garaaram kanyang ni attorney. Nagkarabal da di ka di asawa. Kada di ko naman tiyan sana. Gabot natayan di asawa. Eh, ako matimarik na ngayat kang kuha na. Ngam siyak ti pakarik na. Tano si kakano ti aklonek. Una sa sinuman kada kayo ti aklonek. Matay ka no. Diyos ko. Masapol ko mga may blatter. Inaramid ko. Yung sanging buteng. Pati ko na, no adaman makarelasyon na kat matay, mapapatay. Awan ti sa bali nga may tudulong sa isunat at pangtana. Yung nalang abogado isuna. Iso nga, lipatin na klaingin, Celso. Iwaksak man din ni Marikrik-nak para kan ka. Para man lang ti pag-imagam. Kat aklon mga rod na torne, hasta? Nasaysad langin na awan taklonek. Tapos na hasta kat awan ti matay. Magigasang gastak. Aklonan nak. Kadalar aramidak ta amin nagsakbay. Tapos sa ngagbaligad na diyang atorne. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Ini ta dagriring nga cellphone manong nemi. Cellphone ko na dyan mabigla na. Excuse me. Pwede ta rumwar manong nemi. Kasasarita na pailaing titimawag iti cellphone. Sana hindi senyas ngas la pagawa-awidan na kon. Himin cancel naman nung name ititawag. Celso. Ada ni attorney di tarawar. Kanya. Ipangpangtana ka. Diyos ko. Magdakan ng tinikod. Enton bigat langin ng umay mo alang tikot sem. At eskinita di talikod nga pagpaamya na nam tapno makamang mo ti highway. Saan? Anya? Agawid akon. Aglugan ak man tikot sek. Nga madarita sa ako ni Tony. Adda no adda. Nga kasano no saan ka pa nga inaklon? Baka no matay kan? Matay aming nga tao. No oras ko. No at napaltog na, dapat paltog ko. Iso na natin clutch bag mo? Adamat lisensyak to carry. Saksak bayak ti bagik. Salangan ni attorney ti adapang titibyak ko. Kasta. Sige na kon. Numadamat ladanag ko manong name. Ohen. Ang ladanag ko ng nakasagana kiti anyaman ng oras. Aday ti likod, ti kotse ni attorney manong name, iti kotsek, likod, ti kotsek. Ramuara kong ti gate manong name, ada bigla nga nagga. Dimsahag manong name, iti kotse. So da ito yung attorney. Yes, malalaking attorney ah. Slamamok. Hey, brother. Siya ni Celso. Siya man ni attorney. The boyfriend ni Michelle. Sana ka ba inaklon, bro? Aklonan na kita. Mangipangpangtaka, no?
Ore si kumamat ti adda ti saad ko, bro. Nagkarebal kami kanidi Enrico. Itatapi mo sa yan, isyak matin sumublat. Ngayon saan nakakayat ni Michelle? Abay, papilit mo tibagin, bro. Nag-adudtat sa bali nga babae. Atorne ka pa eh. Kaya kayat mo, di balo? Yung ti mga ala ti Virgin. Awan ti kalindag ang mga surutan niya man kahit kong karamidan. Balbalakan ka. Isardeng mo ti mga harem kini Michelle. Tanasan mong isardeng. Hamumon. Bukas nas kang agtarusa kiti police station. I-blatter ko rin ito yung pangtam kanya. Attorney. Haramidem. No kaya't mo kitang haramidek. Padasem. No napaltog mo, napaltog ko. No lalaki ka, lalaki akman. Basta? Manong nimi at dagayam kaduana. Talo da. Di ka palagbuteng. Adadua ka kaduak. Bodyguard ko na gito eh. Kas makita. Sagasa dati paltog. Sige, no gasat ko, hindi gasat ko. Pagkamanong nimi, mangigmiti uni, sirena, tilugan di kiti pulis. Nagkayab kagayam ti pulis, bro. Saan nga siya tinagayam, bro? Baka ni Michelle, sinunyasan naman ng name din kakaduan na nagdusublid at ikotse. At sakbay man ng name nga nakadanon ti patrol di kiti polis. Nakaluganin ni attorney agat atrasin ti kotse. Pimanaw dan. Di masadig ti may saka di kiti polis. Awan sa magulod to eh, sir. Sir, kapampanaw na ni attorney. Kaduwanan duwa bodyguard na. Awag araw di problema na kasta. Sumaro na kiti police station, sir. At anas ka ng blatter ko. Ohen manong nami kasto iti kinabagad iti panagaram ko kini Michelle. Iti maamuan da papati amin manong nami no idikit idurudurundak itakit igawgawid da. Gusto mo lagayam di kinapagad ti biyag mo. Di mo pala risad din. Idikit idurudurumi nga armam tapos da mariingan to. Ito na da tunakim ni Junior da awagan na ti mami. Ayam no kasto kinapagad na iho. Saan mo langin itultuloy? Papa, saan nga kinatakrot ti mangliklik tan yaman na pagkad nga posible nga pakatayam laglagim mo na ito. Malaksid ano kaya't mong isabad di biyag mo. Kasanong tubay ni Junior ay. Panakigasang-gasa ti ayat. Ti biyag kinayat, papa. Inagat kayo na sawa ng porsigim. Uwan, papa. Adada nga ma-challenge-sak. Saan nga na dyan nga attorney ti mang gawid iti kahit ko mapasamak, papa. Ineman nga bulan manong naming nga awang matidakas nga pasamak kaniya. Gapo siguro, taninak pa yung formal nga inaklon ni Michelle. Idagdanon kami iti Campo Santo iti may katlon nga tawen manong naming awan ni Lily. Ang kumat intukot ni Junior, manong nimita. Aradang ganay kayat nang tinagbati ta, adadig iti kakasinsin na manong nimi. Hi, Michelle. Abay nga may saka. Masakit ni Lily. Basta. Ada to hospital? Ada di balay. Kat ni Junior. Birthday naman na. Kan masapol nga may kami na nang masakit man nilili ako nang kabailan na to siguro. Pangrabi, kasi dati. Kamusta? Estoy.
Sorry Kasana ka ito ang tawag. Kansanak ba ito may di balayo? Mabuting ka kinatorne? Hanang mabuting. Nganawag ka staksak-bay. Mabaling ka di? Nganya. Oray tang nasapa mo at pailang. Nagsarong ti kotseta. Inta aglans. Iti beach. Nabaling. Okay, sumatirantak. Naging dagasan ni Lily. Awari saan di ba ito masakit? Yung bagak manong nemi di papanan mi, giti isot tinurong mi. Nagsaruno, nagbayabay, nagiti kotset. Dada kami manong nemi di may saklos cuttings. Biniglak ni narakop iso na. Oy, mister. I love you. Iso nga na ibanak dito Close in cottage pa iti pinilim. Tumawag lang ti restaurant.Ag-order ta. Madamdamay, deliver danton ti kanita. Timanggal daw ta. Ngayon kahit ko pala tumunang kamangan ka. Celso, hanggang mabuteng. Nagkabuteng ko kuma. Mabuteng ang iti asawang nga natayan. Iti si bibihag ni Atorne. Nagsaka na kamatay. May labang ko lang, di ba nagit ko kayo ka, Michelle? I love you. Celso, nabayag man tinagim ibturak. Gamot kasto nga pangta. Ngayon may bagawit ko kabait. May gawit ko kadit pa'y tiriknam. Nanuan niya tiriknam kastamet kanyak. No umukis met. Oh, Celso. Nadagalin-dagan ta, kraksak. Gapata si kakensyak na kayo na yan. I love you more, Celso. Kalbasan ti talo nga tawen manunemi adawanin may sa babae nga rarakupek nga agagkak nga paprus. I love you. I love you more. Siguro kita karagraksak di kita asawa ta. Kaya ito may katlong nga tawen sipod pimos ay ta. Gapot ta. Naraksak ta. Naraksak damit, di ba? Manong nemi dito'y ko ngalinakam ti imnas ni ragsak. No putahe ko nakaimimas ana idasar nga taraon ket kayat kong ibusen amin manong nemi. Gabutawan sayangek manong nemi nakapimpintas ti pamagin Michelle. Akan dinlinis. Huwag manong nemi. In short, nakaimimas. Akas tamat ti bagbagana kanyak manong nemi. Nakalalaingat ka nun. Nagpapas kang dragsak karidi nga oras manon nemi. Kalpasan deta dimtengan di kito order mi. Adot na kami. Kaya mo nabannog kam nga ron. Hindi makapalpaham kami manon nemi another round. Kalpasan na. Pimano kami ni deta nga beach resort. Nasiraragsak man. Napanan din ang gas ni Lily tap numer lang umatendar manong nemi ti birthday ni June. Nakaragsak kami manong nemi ti day dingal daw kat nangruganan ko na kiti ragsak. Akas ragsak mi idi at dapala ni Maricel. Naman ang pasyarak manong nemi ida, nagkitiyagi na ikuyok ko pa yan ni Junior. E matandanakan ni Michelle, abe tuktukot mo ti anak mo. Kasan no? Nadarami din, ni attorney. Nangruna kat amuan nan. Nganda relasyon ta. Pagkunam, tumawag, imbaga ako nimpudnok ti amin. Anda pa yun mamaspasamak ka data. Kat di bala sumuko? Kaskas din mga ipangmangta. So nga gananat ka, sweetheart. Di ang kalaysata lang inap no. Kalaysata. Doon kapag kalaysata, isunto ti papatay mo. Sabi kami na panunutom dita. Diyak kaya't nga mabukaw ka.
Kasi hindi kayat ka pa nakapukaw ko kin Enrico. Sama panunutin neta. Aging nga si bibiyag na diyang atorne. Awan pulos na panagtala na direk na. Di, siyak nga rin mang hire iti killer. Tapapapatay ko na atorne. Ha? Well, di ba? Numatay ito na atorne, awan doon yung problema ta. Imbes ng isot mga pati hard killer, siyak laing kabay lakmet, nalakalaing. Adot mabisin nita nga hard killer, sapsapol iti patayin na, magigamda lang ti kwarta. Kinunak manong nemi. Ngam iti day nga aldaw, nadamag mi, nga natayin ni atorne. Diyos ko, tinawagan nak manong nemi. Ni Michelle. Hello. Apay yung patuloy mo. Iripanggap mo kinik atorne. Ano yung patuloy? Di ba? Impangtam. Nga masikat mga hala iti hard killer nga magpatay kang kuana. Kasi tinapasamag kang kuana. Riding in tandem. Naglugad na motorsiklo nga naka-helmet. Nga ti makalasin. Basta natin pinarakpakdan ni atorne. Iti sangot iti opisina na. Sanga siyak, sweetheart. Sanga siyak. Diyak pa'y naaramid. Plan-planok pa lang. Inya nga ang kulang na diyay. Awan, iti panunot ko. Siguro kit ado basol na torne. Ado siguro na kiti kaso nga impangabak na. Nga nagsakit tinakam na kiti naabak. Baka ator na iso na kiti kriminal. Hanya. Uy, adapat ka siya kit. Di ba? At nagiging kriminal, nga so siguro ito mga abogado kat mangamak, makwit. Baka, kado naman ito kasi ang abogado. Pakatayin tayo abogado kat kasi siya. At ang mga ibang pangtakadakwanan. Himori si kayong pandam, awanin si Dad. We are free. Awanin ti problema na saan ka di. Kapag natayin ti mga ibang pangtakadatan. Umaykam to mga asawan ni Tabalayo. Manong nemi, nagkant justisya ti papatay ni atorni. Gabuta, iso mismo ti simuko. Manong nemi, dadya gunman. Hamp siguro ang tinungpal dadya mastermind, ti pa nakabayad na iso ka. Isot nang itudo. Nagsurrender sana yung tuto ti mastermind. Pada naman lang abogado manong nemi. Isot na ibalod di abogado. Kada kami kay ni Michelle manong nemi tinagkalaysa. Nakaragraksak kami manong. Nangipatakdar kami ti bukod mi nga balay, ti asadigmed lang ti family house mi nga ayan da papagay ni mama manong nemi. Why, nakabinbintas, ti panaglinangan di kita kapsat nga Lily kan Junior. No kasano, manong nemi, ti panangipatag ko ken Junior, kastamat ti panangipatag ko ken Lily. Kastamat ti ni Michelle, ti panangipatag na ken ni Lily, kastamat ti panangipatag na ken ni Junior. Ken panangipatag mi ngagpadpada. Tinagbaling nga duwa abunga mi. Wayan manong nemi, duwa nga lalaki, duwa met nga babae. Ita manong nemi, gaganghilaing di problema. Nga sa aming ipatuloy uno iya palubos nga mabigatan no andaman dagiti susik mi nga kasawa. Wen. Kaya't nang asawan manong nemi napintas na nais ti biagming kini Michelle ken nagiti upat nga anak. Siguro ket talaga nga kami tinikari nga katuluyan iti yatong palbiag nga nasapa nga pimusay dagiti muna nga asawa mi. Dahito yung manong name, iti pakabuklan, iti pakasarita, ang anak matimburay, iti dahito yung programa. Kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liruwa kan pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga dimungeg kanagbuya. More power to your program, manong, and God bless. To yagyaman nga pagaya mo, Celso. Thank you ka, Celso. Tingin ka pa ng iburay. Dati pakasaritaam, yan, no, ada pumusay, ada maipasngay, ada matpumusay. Ada muno na, ada matmaud-udi. Papagayan, thank you very much kada kayo for sharing. Kada kayo nga nag-comment, da kayo nga nagbuya, nagtuloy nga nagbuy-buy, aking kanal pas. Intay, agyaman, gadi may kadwa nga bansa, da gadi na ito ng sponsors tayo.